1, 2, 3. Please subscribe Chan Traveler! Salamat. So mga katabalers, no, ito yung simple lang nila, yung mga yung sunlight ba, yung mga tinatawag na ng mga sunrise, yung gold. Ito yung mga tourist spot nila dito mga katabalers. So simple lang. So ganito yung mga style nila. Pa-effect. So may mga tourist na. So mga katablers, ito bato to ha, bato, marmol yan, pero mga strategy nila pag umiikot dahil sa tubig. So strategy ng mga katablers, marmol yan, pag bato. Kabalaka mo'y makapahublo kanimo o mawatan ka o paglao o mabuot ang tagol sa imong kasing-kasing bisan pa kini imong gitapigan. Ang kabalaka mo'y makapahublo kanimo buhaton ba kini o kapakyasan. Biyan mo ang kasuko, biyan mo ang kaligod ko, dili ka makaguon kay ka na paingon sa buhat nga danghan. Biyay kay ka na walay kapuslanan ug naglukluk at mga kagulanan. Buhaton mamatay ang imong kada. Video sa na bay. Uy, magtarong ba? Ibawal na butang-butangan nagkuhan. Anak, Video sa kadot kay 1, 2, 3. Please subscribe Chan Traveler! Salamat. Hoy, ini mo jacket. Di mo na alam kung ano ang gagawin. Pasan mo na ang kagipitan. Luwa sa mata di na makaya sa pagsubok na iyong dinadala. Luwa sa mata di na makaya sa pagsubok na iyong dinadala. Di mo na alam kung ano ang gagawin. Pasan mo na ang mga problema. Lumapit ka kay Jesus, di ka niya pababayaan.
Manalig ka ng tapat sa Kanya, hindi Kanya iiwan. Di mo na alam kung ano ang gagawin. Pasan mo na ang kagipitan, luwas sa mata di na makaya, sa pagsubok na iyong dinadala. Di mo na alam kung ano ang gagawin. Pasan mo na ang mga problema. Lumapit ka kay Jesus, di ka niya pababayaan. Kahit na napakabigat ang ating suliranin, hindi niya bibigyan ang kanyang mga pangako. Manalig ka ng tapat sa Kanya, hindi Kanya iiwan. Daghang plano, daghang panganoy, puro kabalaka. Ang gihuna-huna, adlaw-adlaw kabalaka. Ulog sa Diyos gipasagdan, nagdalag na intawo, ngit-ngit sa kalibutan. Ang gihuna-huna, ulog sa Diyos way pagtagan, puro kabalaka. Ang gihuna-huna, adlaw-adlaw, salig sa Diyos. Kaya Yan, okay lang lahat yan.